gagawin ko to dito sa channel na to because I am going to unbox something. Yes, mag-unbox po tayo guys ng GoPro Hero 9. Yan. First time ko siyang gagawin guys kasi first time ko lang naman bumili ng something na pwede kong i-unbox sa inyo. Kung hindi nyo natatanong, ako yung type ng person na mahilig talaga sa camera. As in, ever since nagkaroon ng camera yung cellphones yun, meron ako noon. Dumaan na ako sa halos lahat ng cameras. And even ngayon, I think meron akong mga 6 or 5 cameras na nasa akin. Pero I just couldn't find the right camera for me or for the right situation. So, parang for me, kailangan meron ako nitong mga cameras na to. So, I am very guilty. So, guys, hindi ko na babanggitin kung ano yung mga cameras na meron ako. But I am very happy that meron akong bagong camera. It's an addition to my collection. So, this is the GoPro Hero 9 Black. So, before ko naman ito binili, guys, nagbasa-basa naman ako ng mga reviews. And I think na okay na siya. Meron akong GoPro before, but ang problema ko is yung audio. Yung pumuputok-putok siya every time meron kang movement. So, sabi sa reviews na ayos na yun ng GoPro. Siguro parang GoPro 6. Pero hindi na kasi ako nakapag-GoPro 6. Hindi na ako nakapag-upgrade nun kasi nag-Osmo ako. So, kung makikita nyo sa ibang vlogs ko, yung maliit na camera, yun yung Osmo Pocket. Ngayon lang ako na-convince na mag-GoPro kasi na-attach na siya ng mic. Plus, etong GoPro na to guys, hindi na daw kailangan ng casing for underwater, pero kailangan siya for biking. Okay, so I have one more reason, speaking of, I have one more reason para bumili ng GoPro. It's because nagpabike na kami ni Jericho. Siyempre, nabudol niya ako. So, I feel the need of having one to share with you the experience of our trail biking and all. Kasi guys, sobrang saya niya. In all fairness, nag-enjoy ako sa biking. But anyway, okay, I am going to unbox this GoPro Hero 9 Black. Okay, so let us start. Makakompare ko lang to guys sa unang-unang GoPro na lumabas kasi yun yung GoPro na nagkaroon ako. I am very sorry. Sobrang layo ng comparison. Alam ko, ang dami ng GoPro na lumabas. Pero doon ka lang makakompare kasi doon lang naman nagkaroon ako. Okay, ang unang-una, ang difference is yung packaging. So yung GoPro ko before, naka-acrylic pa siya na packaging. So, medyo malaki, medyo bulky. Ito naman, guys, maliit na. Look, yan. Kaya mo na siyang dalhin ng one hand. Tapos, meron lang siyang parang box na ganito. Yan. Nakalagay dito yung features ng camera. Yan. And then, nakalagay dito yung mga inclusions. Okay. Going back, so dito naman sa side na to guys, makikita nyo yung inclusions dito sa packaging. Okay? Yan na siya. So, tapos dito sa likod, makikita nyo, photo lang naman siya ng GoPro and ng cellphone. And nado-download nyo siya sa Apple and sa Google Play. Ayan. Tapos ito syempre yung harap with the photo of GoPro Hero Black. Ayan. So, let us open. I will be very careful. So guys, ito pala dapat merong sticker dito na hindi siya broken. Kasi kung broken, ibig sabihin na open na siya. So, bubuksan ko na. Kasi pag nasira. I'll be very careful. Ito. Okay, so i-open ko na. Okay lang naman siguro yung box mo. I am very excited kasi na-miss kong magka-GoPro. Yan. So, alisin ko na yung box, guys. Ito na ngayon, yung meron ako. Yung case ng GoPro Hero 9. Ganito siya. So, matigas. Pag open mo, tanan! So, ito po yung makita nyo pag na-open mo yung casing ng GoPro Hero 9. Ganito siya. Ipakita ko lang to. So, definitely yung manual. Pero ito muna, subscribe. Then, meron ka rin makikita, meron ka rin free na sticker. Tapos, instructions kung paano gamitin yung GoPro. Yan. And then, syempre, yung manual. Kung paano yung setup and all.
Pero guys, definitely, kung meron naman na kayo mga cameras, medyo self-explanatory na to. But, of course, mas okay pa din kung babasahin nyo. So, syempre, meron po tayo ng cord. Yan. So, C-type siya. C-type yung charger ng camera. Para lang din siyang, yung sa Osmo ko. Meron din itong, I think, flat mount, yung tawag. Please correct me if I'm wrong. Hindi ako kasi maano talaga sa mga names. And then, you will have this as well. So, ito po yung pang ikakabit mo para sa mount. Yan. I don't have the proper terms, guys. I am so sorry. You will also get one GoPro battery included sa package. And then, this will be your GoPro Hero 9. Okay, papakita ko lang. So, ito yung side niya. Merong Hero 9 and then this one is the on and off button. Sa likod is a big screen. And then, sa side na to, nothing. And then, ito na yung harap mo, guys. Ito yung lens and then ito yung screen. So, I will just open it. Okay. So, hindi ko alam to. Char. Yan. So, ito po yung pwede nyong lagyan ng mga mount. Okay. So, syempre, lalagyan muna natin ng battery. So, you have to pull it like that. Just put the battery here. Yan. So, dapat mag-fit lang siya. Guys, ito, please, huwag nyo pong putulin kasi yan yung panghihila nyo pagpapalitan nyo na yung battery. Okay? And then, just lock it. Okay, so, paglagay nyo ng battery, guys, of course, kailangan nyo rin po ng SD card. So, nagtanong lang po ako dun sa shop. Binili ko to palang GoPro sa Camera House. Ito yung SD card na nabili ko. It's 256 GB. So, of course, ano na siya, yung maliit na card. 4K UHD. Parang yun yung kailangan for the GoPro. Please correct me if I'm wrong. Ang dami ka ng SD card, pero bumili pa din ako for GoPro kasi iba daw yung quality pag ganito type. Okay, so, ipapasok niyo yung SD card like this. And then, you have to press it just like the normal cameras. And then, ayan. Okay, so when you close it, like this, and then you have to lock it. Ayan. Okay, so I will turn it on. Yan. So, nag-open na siya. Ganito yung makikita nyo pag nag-open na si GoPro Hero 9. Sa harap, guys, actually, nakikita ko yung face ko dito sa screen. Ayan. Pero, hindi pa totally. So, okay. Sa setupan ko lang, guys. Of course, English. Buying this GoPro, I agree to the terms and use available at gopro.com/legal. So, you have to agree. Turn on tag your footage with location, speed, altitude, and more. Okay, turn on. Install the GoPro app on your phone to finish setup. Okay, so meron naman na akong GoPro app sa phone. Kukonect lang natin, guys, ha. Just stay with me. Okay, so guys, ito yung GoPro na app sa cellphone. Guys, ganito lang siya. Ipapress mo lang to. And then, magkoconnect na siya sa phone. So, add camera. So, searching na siya. Yan. We found your GoPro! Yay! So, connect camera. Pairing. I-pair mo siya. So, ayan! See? Can you see me now, guys? Oh my God! Oh my gosh! Ang ganda! Oh my God! So, kita sa likod, guys. Amazed na amazed. Kita sa likod. And then, you can see here as well sa harap. Oh my God, ang ganda. I have to explore. So, what is this? Hyper smooth boost. Maximize, okay? One eternity later. Ayan, guys. Oh my God. Kita niyo yung mukha ko. Ang ganda. Ang ganda ng resolution. Although, hindi ko pa nakita. Pero sa screen mismo, makikita mo yung resolution na maganda. And then, you have this small camera. Although, mas malaki siya, guys, kesa dun sa una kong GoPro. Pero, oh my God, hindi ka na
parang lugi. Tapos, syempre, touchscreen siya. Hindi magpapatalo ang GoPro. I have to explore lang, guys. 4 times slow-mo. Slow-mo off. Wide. Okay, so dito makita yung kung iwa-wide mo or hindi. So nice! Oh my God, na-amaze ako. Ay, I'm so amazed! Ayan, i-off ko muna guys kasi of course yung battery nito wala pang charge. 19% pa lang. Of course, powering off is a long press again kung paano nyo siya in-on. I'm so happy with my purchase. Okay guys, so habang nag-update yung GoPro ko, I am so happy. I am very satisfied. So anyway, i-share ko sa inyo yung binili ko online after kong bumili ng GoPro Hero. So nag-search ako ng accessories kasi unfortunately sa camera house wala na silang accessories ng GoPro. So yan, kailangan ko mag-search online. Sa Facebook guys, nakita ko si Game Tech Extreme. Yan, lalagay ko dito yung logo and Facebook nila. Yeah, si Christian Law, actually yung kausap ko doon, I don't know him personally, pero nung minessage ko siya, actually marami akong minessage na mga sellers, pero siya yung pinakamabilis nag-reply. Tapos yun, parang naaliw ako kung paano siya makipag-usap sa akin. So anyway, bumili ako ng mga accessories sa kanya that I want to share with you guys as well. First, of course, is this GoPro Hero 9 na hard waterproof housing. Yan. Kasi, di ba sabi ko nga sa inyo, magsiswimming kami, kaya din ako bumili ng GoPro. So, I think kailangan ko to, or parang nabudol lang ba ako ni Christian Char. Hindi, kailangan ko talaga to. Okay, so, papakita ko rin sa inyo. Ito, yung hard case na sanay ako makita yung GoPro na merong ganito. Pero since si 9, hindi na nga daw to kailangan for water or for normal use. Ganyan. Pero, syempre, bumili pa din ako. Ayan. So, ito siya. Para sa Hero 9 talaga. And, inamoy pagkain. Ayan. So, maganda yung quality. Makapal, matigas. Ayan. Very good ka dyan, Christian, kung nanonood ka. Kasi pinag-subscribe ko siya sa channel ko. Bago ako bumili, sabi ko sa kanya, mag-subscribe mo siya. Yun, actually, kagabi lang kami nagkausap. Tapos, the next day, pinakuha ko na yung items sa kanya. Naka-ready naman na lahat. Ayan. And then, of course, bumili rin ako nitong silicone frame case. Kasi, syempre, not all the time I would want a hard case. Okay, so meron tali na kasama. And then, ito, color blue. Blue na case, and then may cover. Ayan. Okay, that's item number 2. Item number 3 would be the tempered glass screen protector. Hindi ko na siguro i-open guys kasi yun, screen protector lang naman siya. And sana marunong akong magkabit. This is item number 3. Item number 4. Actually, parang set ko to binili sa kanya. May isang set na 1,560 kasama to. Tapos, bumili ako ng 2 extra battery. Yan. So, ito yung charger, tapos 2 battery. Tapos, ito rin yung cord. Okay. So, meron din ito. Yan, yung stick. Although, bumili na kasi ako ng stick kasabay ng GoPro. Pero, kasama to sa package. So, tanggihan ko ba? Siyempre, hindi. Oh, ilalagay. Yeah. Sikipan. Okay. Kala ko sobrang maluwag. Ayan. Ayan. Pwede na siya pamalo. Okay, that's nice. Okay, next na binili ko is this one. So, the mic adapter. Kasi, dito talaga nagtagal yung conversation namin. Kasi sabi niya, kailangan daw to pang vlogging. So, medyo na-convince naman niya ako, guys. Ito yung pinakamahal. This is 3,090 sa kanya ko binili. Sa labas, actually, nag-check ako mga 3,500, ganun. So, ito siya. I-open natin. Meron naman tong warranty, di ba, Christian? Ganito lang siya kaliit, guys. Yan. Ito yung adapter. Kasi nga, meron ganito sa GoPro. Tapos, dito kasi yung anuhan ng mic. Yan. Diyan. So, magiging ganito siya. Then, actually, meron nga akong mic boya na tinanong ko sa kanya muna bago ko ito binili kung pwede yun. So, sabi naman niya pwede. So, hopefully, kasi yung boya na yun,
ginamit ko siya nung naka-Fuji na camera ko. Pero, binenta ko agad yung Fuji kasi nga, sobrang hate ko yung autofocus ni Fuji. Sobrang laging malabo yung videos ko. Kaya, binenta ko siya. Nagpalit ako ng camera. Next, ito. Meron din akong binili, guys, for my Osmo Pocket. Kasi, para magamit ko rin siya pag nagbabike or, you know, sa adventures. Kasi, hindi ko siya magamit. Yun yung problema ko, actually, kay Osmo. Kasi si Osmo, hirap na hirap ako humanap ng accessories. Ngayon, na-tsempohan lang na meron siya na eto, hindi ko alam kung paano gagamitin. Tama ba? Tama ba, Christian? Ano ba nangyari? Tama? Teka nga, check ko nga. Okay, anyway, ang last na ipapakita ko sa inyo is this one. This is the set. Tanan! Ayan. This is the 56-in-1 na set. Although, sobrang dami nito, guys. Hindi ko na ipapakita sa inyo isa-isa. And, kasi, sabi ko rin sa kanya na parang hindi ko naman kailangan lahat yun. Parang ang hinabol ko lang is yung lalagyan. Pero, I think naman, pag nag-adventure kami, yan, magagamit ko naman lahat yan. So, ito yung kasama, guys, nung package. Kung meron kayong gustong bilhin sa tingi-tingi, sabihan nyo lang ako. Kasi, I don't think magagamit ko to lahat. But still, mas gusto ko na rin kasi talaga yung kompleto ako sa gamit every time. Kesa yung paggagamitin ko na, kulang yung gamit, tapos tsaka ako maghahanap. So, parang ayoko nang ganun. So, mas okay na sa akin yung sobra-sobra. Kesa kulang. So, ayun. Okay, so update yan. Nakapag, na ako dito ng mga binili kong accessories. Pero camera update pa rin siya. Nasa 63%. So, kailangan nakakonect siya sa phone. So, yan na guys yung video ko today. Nag-unbox na ako ng GoPro Hero 9 because I'm so excited to use it. So, yung comparison naman ng cameras, papakita ko sa inyo. Isa sa mga videos ko in the future. Pero ngayon, nag-unbox lang ako ng GoPro and ng accessories. So, sana nag-enjoy kayo kahit ganyan lang yung video, guys. And, yun, masasama ko na kayo sa next biking experience dun sa trail sa Nuvali. Sobrang saya, guys. Kaya ako talaga ito binili. Para masama ko kayo dun, para mag-vlog natin. Ayan! Super excited tuloy ako mag-vlog ngayon. So, kung mapapansin nyo, guys, yung makeup ko is pang morena. You know, parang peachy, ganyan. Kasi umiitim na ako sa kakabike. Pero okay lang. Kasi masaya. Yan guys, so thank you so much for watching and I hope you enjoyed. Please, don't forget to subscribe kung di pa kayo nakasubscribe. And yan, more videos po tayo sa 2021. Thank you so much guys. Road to 10K subscribers tayo. See you again in my next video. Bye-bye!